Hi guys! Welcome back to my channel. For today's vlog, ipapakita ko sa inyo yung DIY tote bag using acrylic paint na ginawa ko nung nakaraang ECQ. Wala pa sana talaga akong planong i-vlog or ipakita to sa inyo since pangalawang beses ko palang nag-try at iniisip ko hindi pa siya ganun ka-perfect. Maraming beses pa ako nagkamali. Yun ay request ng pamangkin kong si Elia. Tinanong ko siya ano yung design na gusto niyang gawin ko. Ang sinagot niya SpongeBob since pares din namin paborito. May mga friends kasi ako na nakita yung ginawa ko. May mga questions sila. Naisip ko nang i-vlog to since film ko na rin naman siya last time. Pag gumagawa ko ng arts, gusto ko talaga siyang fini-film kahit hindi ko siya ina-upload. Daw yung iba in-upload ko. Naisip ko na rin na i-post din to sa YouTube at ipakita sa inyo kung paano ko siya ginawa at sagutin yung mga questions ng mga friends ko about DIY tote bag using acrylic paint. First, saan nga ba ako bumili ng tote bag? Anong mga materials yung ginamit ko? Saan ko yung nabili? Saan ako kumuha ng idea? Pag nilabhan ba siya, mabubura or mafe-fade yung painting niya. Before ko i-play yung video kung paano ko siya ginawa, ipapakita ko muna sa inyo yung mga materials na ginamit ko. Siyempre yung tote bag. Ayan. Hindi siya ganun kakapal, pero hindi siya lumagpas dun sa kabila. Ito yung Shopee account ng pinagbilhan ko. At ilalagay ko din sa description box yung link ng Shopee account. Binili ko siya ng 46 pesos isa. Tatlo lang yung binili ko pero may libre akong isa. So, thank you. Tapos, yung paint na ginamit ko ay eto. Yan. Masyado maliwanag lighting natin, kaya ilalagay ko na lang yung picture dito. Pinili ko to sa Ideals, worth 74 pesos isa. Nakita ko lang to dun sa Ideals, malapit dito sa amin. Kaya dun ako bumibili ng mga art materials kasi super lapit lang dito sa amin, walking distance lang. Siyempre, ang paintbrush. Ito yung paintbrush na ginamit ko dun sa video na ipapakita ko mamaya. Binili ko to, actually marami siya, 6 ata isang set. Nasa 100 plus lang. Sa last part ng video, samahan nyo ko kasi lalaban ko yung tote bag. Sabay-sabay natin tignan kung mag-wash out ba or mag-fade ba yung paint dun sa bag. Disclaimer lang po, hindi po ako professional artist. And if kagaya kita na isang aspiring artist at may mga bagay kang gustong matutunan about arts na hindi pa ganun kakomplikado, well, this channel is for you. Dahil hindi lang sa basta entertainment vlogs yung i-upload ko dito, mag-upload din ako ng mga art vlogs and art materials reviews sa mga susunod kong video. So don't forget to subscribe to my channel, hit the notification bell, at sabay-sabay tayong matuto at mahasa pagdating sa arts. So without further ado, panoorin na natin in 3, 2, 1...